guys niya. Daw makasalita. So, paano ba ito tanggalin? Paano ba ito? Use once or twice a week. Paano ba ito tanggalin? Good evening, mga lifestylers! Na-miss nyo ba ako? O, na-miss ko kayo. I was so busy kasi I was always working most of the time. Kaya medyo ngayon lang nagkataon. So, first day off ko tonight, today. So, medyo may gagawin tayo ngayon na I think that we can enjoy, especially as ladies. Kung ng isang review yung ginagawa niya, hindi ko pa rin ito nasubukan. So, si Cleto, nasubukan niya na to. So, sabi ko, sige nga, subukan ko nga. And then, i-vlog ko, ipakita ko sa inyo kung ano ang mangyayari. Ngayon, ang gagawin natin ay mag-ano tayo ng charcoal peel-off mask. So, ito ginamit na to ni Cleto, sinabi ko kanina, pero ako hindi ko pa nasubukan. Kaya, kailangan natin subukan, di ba? Babae pa naman tayo, tapos hindi natin masubukan. So, subukan natin ito. Kasi may napansin ako na may, ano ko dito, may blackheads ako dito. So, sabi ko, naku, sige nga, magamit ko na nga. Eh, sabi dito, ultra purifying, ultra cleansing. So, yan. So, hindi naman to kamahalan. Mura lang to dito. So, ang sabi dito is, it's a product of T-Zone skincare. And it says na, Newton's Labs T-Zone Skincare Charcoal Peel-Off Mask draws out impurities and lifts away blackheads to help unclog pores and keep skin clear. Enriched with naturally moisturizing and skin softening, urea and soothing protecting allantoin. So I think that's one of ingredients dito. So sabi dito is how to use. Paano ba gamitin? So sabi, cleanse your face, pat and dry. So meaning maghugas ako neto ng mukha ko, ano, di ba? Then sabi nila, we recommend that you steam your face for 2 to 3 minutes or 2 to 3 minutes, or prepare the skin with a hot towel for 3 to 5 minutes to open the pores. And then, sabi, after pat drying, apply a medium even layer to areas prone to impurities like nose, side of the nose, yeah, forehead, and chin. And avoid eye area, eyebrows, hairline, and lips. Then we have to leave it for 30 minutes or until completely dry. Gently and slowly peel off mask from outer edges and rinse off any residue. If it feels too uncomfortable to peel off, remove by rinsing off with warm water. May cause temporary redness and may remove some fine hairs. Use once or twice a week. Naku. O, sige nga. Ay, eto na. So, gawin na natin. Tara, hugas tayo ng ano. Oh, lifestyler, hugas na tayo ng mukha. So, ang gagamitin ko naman, pag nagugas ko ng mukha, yung St. Ives. Matagal ko na rin itong ginagamit. So, it's an oatmeal. So, I lather it on my hands. So ngayon, itong towel na to, ito rin yung gagamitin nating ano,
pang-steam sa mukha ko. Kasi diba sabi, steam daw muna ng 3 to 5 minutes. Steam your face 3 to 5 minutes, yeah? Na, steam muna natin. Yan muna kayo. Okay, Google. Alarm after 5 minutes. Ano na yun? So, ngayon, sabi, pantay natin. Dry. Yan na. Dry na siya. So, ngayon, sabi, apply evenly, no? Diba? Apply evenly. So, wala akong salamin. So, dito ako sa phone ko makikigamit, ha? Kaya, Sabi sa nose. Diba? Itsura natin dito. Nandito ang mga blackheads ko yan dito. Dito. Yan. Nandiyan siya. Ipan mo na po naman natin. Kaya, yan natin. Hindi talaga ako mahilig sa mga beauty-beauty. Pero dahil sa inyo, magsusubok tayo. No! Ay nako. Parang relaxation ko na rin ito. Ewan ko ba? Hindi ako mahilig sa mga ganito. Okay, Google, stop! Yan. Mas madami dito. May mga whiteheads ako dito. Kaya, sana makuha. Hirap naman. Yan, ganyan. Ah! Parang ano na ako. Dito sa gitna. Yan. Tapos dito sa gitna. Bawal ang hairline! Bawal! Bawal ang hairline! Ow! Dito sa matawag! Ah! Parang mas maganda yung pagkaka-apply yung sa model, ano? Yan, papakita ko sa inyo kung anong tsura. Hindi naman siya even. Ah, ano na? Malagkit na. Dapat pala kung ano na yung ano mo. Yung gagawin mo. Paano kaya ito mapipil off? Ano pag ganito? Mapil off ko kaya ito? Mga lifestylers? Ay, nako. Mahirap talaga magpa-beauty. Mahirap ang magpa-beauty. Beauty. Mamaya sayaw na ako ng ano, hati-hatihan. Diba? Ano mo? Ayaw lumabas. Si Kim ko lumalabas. Sa classroom, ito ayaw lumabas. Tapos ilang minuto, mga ka-lifestyler? Ano, pagantay, bago tanggalin natin. Ito na lang. Tama na, pwede na siguro yan. Yan. Okay, Google. Alarm after 30 minutes. 8:51 p.m. Set. 8:51. So, saan natin mamaya kung ano magiging itsura natin.
Okay. Very good to, very good. Hello! Nagtalo din ako makangiti. Ang tigas-tigas niya. Hindi ako makasalita. So, paano ba ito tanggalin? Paano ba ito? Just once or twice a week. Paano ba ito tanggalin? Nga, kung matatanggal natin. Ay, wala, dumikit ang aking buhok dito. Sakit. Sige nga, kung matatanggal natin ito. May buhok ka na! Yan siya. Ay, buhok. Yan siya. Ang sakit pala na ito! Walang jo. Sakit pala! Sakit. Masakit pala ito. Diyos ko. Masakit pala siya. Mahirap pala talaga magpaganda. May maliliit ako dito sa hairline ko. Masakit! Masakit siya, masakit! Masakit pala ito? Ako, akala ko naman. Masakit? Masakit mo may lyfstylers. Dito ang masakit kasi maliliit akong buhok, hairline ba? Aray, masakit. Aray! Aray! Wala, grabe, dumikit yung buhok ko dito. Ano na lang yan? Dahan na lang. Buhok siya. Naipit ako naman. Aray! Nakakatuwa naman ito. Papakita ko sa inyo kung may makukuha ng mga blackheads ko. Hala! Nagkabungot me! Nga! May nakuha! Hindi naman makita mga lyfstylers. Siguro naman meron. Ayan siya. Ginamusa na lang ito para matanggal. Ayan siya. May bungot na ako. Diba? Masakit pala yan. Masakit palang magpaganda. Gumanda ba? Mukha namang gumanda, ano? Ayan. Ayan siya, mga lyfstylers. Pakiramdaman natin. Mukha namang kuminis. Ewan kung makita nyo pang ang blackheads ko. Parang may naiwan pa. Pero okay naman. Para naman siyang moisturize. Parang na-moisturize yung mukha ko. Okay naman. Kaya,
ayun siya. Sabihin natin, effective siya ng konti. Though it's my very first time to use it. So, at the moment, sasabihin ko, ano siya, 5 out of 10. Kasi first use ko. Pala pag tinatanggal yun, kasi talagang nakadikit pala sa mukha. Dapat ingatan nyo po ang mga hairlines nyo talaga. Kasi tinan nyo yung akin, talagang may headband na nga ako, hinedband ko na nga yun. Naipit pa rin, matakit. Pero ano siya, maanghang siya ngayon. Parang naramdaman ko yung kanyang anghang sa mukha ko, tsaka dito. Meron din dito. Ano yun? Back effective yun, Anyway, salamat sa pagsama sa aking pag-testing ng ating T-Zone Charcoal Peel Off Mask. So, made po in the UK siya. Ultra purifying. So, talagang parang na-purify. Parang, is it because kasi madikit o talagang lang talaga na-purify ang aking mukha. Anyway, pero ang pakiramdam ko, napakalinis ng mukha ko. Kaya, success! Thank you very much, mga lifestylers. Sa susunod uli. Thank you. Please don't forget to like, comment down below, and yung mga bago pa lang sa channel namin, please, paki-subscribe na rin, please, kung nagustuhan nyo at nag-enjoy po kayo sa vlog ko. Thank you very much! It's CJ Lifestyler. God bless! Ta-ta! Bye!